if you know the verse, matagal ko na pong ginagamit yung verse na yan eh. Paborito ko gamitin yan. Ang problema ko, hindi ko mabasa itong Bible ko. Nakasamantalang sa akin, nakalimutan ko sa trabaho. Anyway, let's open our Bible in the book of Acts. Itutuloy ko na lang po yung devotion ko this morning. And if so happened that I would bring back some pointers for emphasis po. And of course, yun po kasi yung nire-ready kong lesson. So let's open our Bible in Acts chapter 1 verse 14. And then we jump to chapter 2 verse 1. And lastly, chapter 2 verse 46. And in verse 14, Acts chapter 1, these all continued with one accord in prayer and supplication with the women and Mary, the mother of Jesus, and with his brethren. Chapter 2 verse 1, and when the day of Pentecost was fully come, they were all with one accord in one place. And then in verse 46, and they continuing daily with one accord in the temple, and breaking bread from house to house, did eat their meat with gladness and singleness of heart. Ay po'y saglit na manalangin. Dakilang Diyos, salamat Panginoon sa pagkakataon na pahayag itong salita. At palain nga po ito Panginoon. Bigyan niyo mga po kami naman ng bukas na puso at isipan sa oras po na ito na pagpuli-bulay ng mga salita. Tulungan niyo rin po kayo Panginoon magkaroon naman ng pagpapakumbaba ng mga aral, ng mga kalaman ay naway ito po ituloy mo sa mga puso at isipan. Ang pagpapuli-bulay. Ganun ulit po Ama, mag-apply po namin Panginoon sa mga buhay, patawad Panginoon sa mga pagkukulang, mga kamalian, mga kasalanan, mga salitang nabanggit na hindi kaya yan, mga kilos naman na nakaka-offend, mga pananalita, mga gawain Panginoon na nakaka-discourage ng ibang tao, mga kapatira, patawad po Panginoon, tulungan na po kami Panginoon na magkaroon ng pagkakaisa, magkaroon ng pagtutulungan, magkaroon naman ng mga pag-isip Panginoon, ng layunin for the greater good ng inyong pag-iglesia. Pagpalayan nga po Panginoon ng mga membro ng ito ngayon, at ang bawat isa, kaya nga po Panginoon siyang patuloy mo sa mga paglagat na. Sa tayong nakilang pangalan ng aming Panginoon Jesus, kung dalangin. Amen. Okay, actually, gusto ko pong, thank you Lord. Ang gusto ko pong bigyan ng emphasis sa aking devotion is about the unity in the church. The reason why I chose this lesson, I chose this outline, just to present the need for the members that it is high time. It's about time that we should work in unity with each other. Kasi ito po yung ginawa ng mga disciples when our Lord Jesus Christ, after the death, resurrection, and ascension of our Lord Jesus Christ in heaven. So, after that, wala na po silang leader. Physically, hindi na nila nakikita natin Panginoon. Although meron siyang binitawang pangako at tinupad niya naman po yung kanyang pangako na yun, but still, yun pa rin po yung nakikita kong maaaring the situation that is relevant to us this afternoon or to our present situation. Kailangan magpakita rin tayo ng pagkakaisa at pagtutulungan bilang isang iglesia, bilang mga members, bilang mga Kristiyano sa
parting lugar na ito ng Taguig. At that time, ano pong ginawa nila? After the ascension of our Lord Jesus Christ, the first thing they did was to assemble themselves, and their first service after the ascension of our Lord Jesus Christ is prayer. So, napaka-importante po nun, no? That they are of one accord in prayer, just like what we have read in Acts chapter 1 verse 14. Actually, 5 times in the first 5 chapters in the book of Acts that they were in one accord. Ibig sabihin, nagkakaisa po sila, no? Nakabugkos lamang sila, nagtutulungan sila, nagsama-sama sila. Kaya naman po ibig sabihin, in other words, they are united. Okay? Of course, hindi naman po madali ang kanilang pinagdadaanan kasi kahit naman po nung kasama nilang ating Panginoong Jesucristo, okay, ay meron na rin problema silang mga kinakaharap, meron na rin mga opposition silang kinakaharap, at meron na rin mga talagang persecution, great persecution at that time sa iglesia na itinatag ng Panginoon. So, hindi natin masasabi na kasama nilang Panginoon kaya nagawa nila yung kami. Diba? At physically kasama nila. And then sa atin naman, kasama rin naman natin, spiritual. Diba? Kasama po, hindi naman nawawala sa atin ang Panginoon. Okay? So, before I will go to that lesson, no? Meron lang, and I came across with a lesson about things that destroying churches. Okay, things that destroying churches inside and outside the church. So gusto ko lang po i-share ito initially, okay, para maintindihan po natin kung anong bang mga bagay talaga yung sumisira sa iglesia. Of course, pag may mga nararanasan tayong problema, pag may mga nararanasan tayong pagsubok sa buhay, ang lagi natin iniisip, we are already in the last days. Diba? We are in the last days. The perilous times is already here. Nandito na yung mga paghihirap, nandito na yung mga persecution, nandito na yung naranasan natin na matinding pag-atake ng ating kalaban. Actually, ang lesson nga po natin ngayon sa tinuturo nating past is about about Satan, the scheme of Satan, the things that Satan is doing for the church and for the Christians. Hindi na po bago sa atin. Kumbaga, meron na tayong knowledge, meron na tayong information. Nandun na yung nasa atin ng puso at isipan kung ano ba talaga yung mga gawain ni Satan. But still, we were not able to hinder our falling into his trap. Na-trap pa rin po tayo, naging victim pa rin po tayo ng mga scheme, ng mga ways ni Satan. Cunning devices. Kasi ganun naman po talaga si Satan. No? When we feel na tayo malakas and we are not dependent anymore to the grace of God, ang nangyayari natin, we have so much information, we have so much knowledge about the Bible, we have so much knowledge about the doctrines, doon po tayo lalong inaatake. Hindi naman po inaatake ni Satan yung walang ginagawa at tahimik at hindi nag-involve. Ano po ba yung inaatake? Yung nagtatrabaho, yung may ginagawa, yun ay involved. Okay? So, in our present condition,
we may say that we are in the last days. That the world is increasingly sinful. Ngayon, common na natanggap na talaga ng mga tao yung gay and lesbianism. Before, puro mga straight men ang mapapanood mo sa TV, pero puro ngayon halos lahat na lang yata ng sumisikat at tatanalo kundi batik, tomboy. Diba? And proud pa sila. Nung lumabas si Bibi Gandang Hari, dahil namatay na si Rustom Padilla, tinanggap ng tao. Nung lumabas si Ian King, na naging Angelina King, kilala niyo po yan? Yung asawa ni Joey Mill, tinanggap ng tao. Nung lumabas si Jake Cyrus, diba? Na medyo garalgal na ang boses na yun, medyo pinapalaki-laki na ng kanyang boses. Tinanggap ng tao at hininga pa ng pag-unawa sa mga tao. Ang laging proponent ng drive na yan, ang proponent lagi niya, si Boy Abunda. Kaya lahat ng mga, kung gusto niyong lumadlad, pa-interview kayo kay Boy Abunda para tanggapin kayo ng tao. See? So, the world is increasingly sinful. Kaya nga, totoo yung sinasabi ni King Solomon that yung panahon noon ay mas maganda pa kaysa panahon ngayon kasi hindi naman po bubuti ang panahon. Hindi naman po bubuti ang kalagayan ng tao dahil hanggat ang tao ay patuloy na dinidiscover at tinatalikuran ng Diyos sa kanilang mga kaalaman ng mga natututunan, ay lalo pong pasama ng pasama ang tao. Kasi, ang tindi pa ng takot ng mga tao dati sa Diyos. Pero ngayon, ultimo paghamon sa Diyos ay ginagawa na ng mga tao. See, so we have learned of many discoveries in humane. Diba? Yung cloning. Yung cloning. Ngayon, ito may share ko lang po sa Japan. Kahit na wala kang asawa, basta meron kang dal na pwedeng magamit, tanggap na ng mga tao yan. Dati, hindi naman. Diba? Na to the point na pinopromote na nila yung paggamit ng sex doll. You see? So, napakaraming bagay po ngayon na hindi nakatanggap-tanggap. And also, we learn of the things destroying the earth and also the morality of mankind. And even the churches of the day were not spared. And today, we are also being destroyed by so many things. Yan. Ano po yung mga bagay po na yan? First is blessing without thanksgiving. Yan. Hindi naman po natin masasabing wala pong blessing ng Diyos. Hindi naman po natin masasabi na wala pong blessing pa isa po sa atin. Actually, pag nag-pray na si brother dito, ultimo, ang hangin, kanyang pinag-pray, pinapasalamatan. Ang tubig. Ang dami kasi natin pwedeng pasalamatan sa Panginoon. Kaya nga po, hindi po katakataka na sinulat ni Apostle Paul in 1 Thessalonians 5:18 that in everything, give thanks. Because all things work together for good. Ano mga bagay na ating natatanggap sa Panginoon, ano mga bagay po niyan, yan man po ay common grace or special grace or grace na binigay sa atin ng Panginoon, ang pasalamatan natin.
Napakaraming pong bagay natin na dapat pasalamatan sa Panginoon. Okay? We must be thankful to the Lord. We must be thankful to our pastor. Hindi po madali yung pinagdadaanan natin po, pastor. Hindi po ganun kadali yan. Unang-una, siya yung nasa forefront of the battle. And if you are in the forefront of the battle, maaari mga nasa likod mo, maayos pa, pero ikaw punong-puno ka lang ng sugat. Kasi hindi naman nakikita na nasa likod mo yung mga tama mo sa harapan eh. Di ba? Maaaring yung mga nasa likod, makikita pa nila, oy, okay pa naman si pastor. Kasi wala ka naman makikita tama sa likod eh. Pero pag humarap na, may pana dito, may pana dito, may pana dito, may pana dito, may pana dito. Pero haharap pa rin siyang nakangiti. Sino po ba ang unang inatake ng kalaban? Ang leader. Pag hindi niya nakuha ang leader, ang pamilya. Kaya nga po, we should be discreet. Okay? We should be discreet in dealings with the issue on hand. Kasi mahirap po talaga i-handle yan. So, we must be thankful to the Lord, to the pastor, and sa ating po mga kapatiran. Kasi, as Christians, we should be contented with what we have. Kasi po ang contentment, katulad na rin po ng mga naituro ko na before, when it comes to material things, when it comes to the tangible things of this world, when it comes to success, we should be contented with what we have. But when it comes to the work of the Lord, when it comes to our service for the Lord, yan po dapat na hindi tayo nakukontento. Yan po dapat dumarating na hindi tayo nakukontento. Bagkus mas gusto pa nating magpatuloy, to move forward, to press forward. But when it comes to the visible, material, tangible things on this earth, dapat po makontento po tayo. At dapat po maging mapasalamat din tayo kung ano man po yung meron sa atin. Because that is the problem that the church is facing right now. Blessings without thanksgiving. Thankful people rejoice with what they have. Ulitin ko po yun. Thankful people, thankful Christians rejoice with what they have. Kung ano yung mga mapasalamatin na tao, masaya na po yan. Nagre-rejoice na po yan kung ano po yung meron sila. Because this is the key to conquering covetousness. Being thankful. And katulad po ng mga nasishare ko na po dati rito pa. Ano pa po ba yung pwedeng ipagdamot sa atin ng Panginoon? Samantalang yung pinaka-importante na sa Kanya, yung pinaka-precious na sa Kanya, pinakalog niya sa atin. Romans 8:32. He who spared not his own son, but delivered him up for us all, how shall he not in him also freely give us all things? Diba? Kung hindi nga pinagdamot ang Diyos Ama kanyang bugtong na anak para mag-alay ng buhay, mag-suffer, mamatay, diba? Maranasan mo ano yung naranasan ng tao, mapahiya, maduraan, mabugbog. Sinasabi ng Biblia, He spared not His own Son, but delivered Him up for us all. How shall He not in Him also, sa pagpagitan natin, Panginoon Jesucristo, ibibigay lahat ng Panginoon, mga bagay na kailangan natin. Freely give us all things. So, we must be thankful. May pangako naman po sa atin, Panginoon. He will never leave us, nor
forsake us. So contentment frees us from lasting for possession. And then thankful people or thankful Christians refuse to be ruled by what they don't have. Kasi papasalamatin ng isang Kristiyano. Hindi yung kung ano yung wala siya, yung nagro-rule sa kanya. Yeah. Kundi kung ano yung meron siya, yung pinapasalamatan niya sa Panginoon. At kung by some extension of God's grace, ipagkaloob ng mga bagay na ninanais natin, hindi, salamat tayo sa Panginoon. So, thankful Christians refuse to be ruled by what they don't have. Wala tayo, okay lang. But let's not stop there from thanking the Lord because we have so many things to be thankful for with the Lord. Kaya count your blessings. Not just name them one by one. Name them 10 by 10, hundreds by hundreds, thousands by thousands, or 10,000s by 10,000s. Kasi the desire to be rich is wala na po sa atin yan. If ever may pagkakaloob sa atin po ng Panginoon, okay, thankful po tayo. That is what the rich man failed to do, to follow our Lord Jesus Christ because of his riches. And then, in contrast, Zacchaeus was freed from the love of money when he chose to follow our Lord Jesus Christ. When he was given salvation by Lord Jesus Christ. So, we should refuse to be ruled by what we don't have. We should be thankful to God. Napakarami po natin dapat pasalamat sa Panginoon. Ngayon, yung mga nangyayari po sa ating iglesia, pwede rin po natin pasalamatan yan. Kasi ngayon, yung mga nangyayari na yan, later on, alam na natin kung paano yung handle. Alam na natin ang pressure. Na-experience na natin. Unti-unti, nag-grow tayo. Nalalaman natin ano ba yung dapat ng proper dealing with this kind of problem. Diba? Ano ba yung mga steps na dapat gawin? Ano ba yung proper resolution para maayos yung mga ganitong problem? And then, with this kind of problem also, na makikita at mapapatunayan yung pagkakaisa ng mga membro. Kanina, pagpasok ko, akala ko prayer meeting. Prayer meeting lang. Parang nabawasan yung upuan. Sabagay, mas maganda pa yung ganito. Kasi, mas maraming upuan ng demonyo. Napakante. Kasi may isang preacher na nagsabi, may isang pastor na nagsabi, sa bawat upuan na bakante na yan, ang nakaupo dyan, demonyo. Kasi, inabandon ng membro. So, ginawa ng demonyo. See? So, blessings without thanksgiving. And then, thankful people or thankful Christians recognize that all things is from God. Thankful people recognize God give us all things. God give us all that we have. Lahat po yun ang galing sa Panginoon. Wala po tayong may pagkamalaki sa Panginoon. Kaya may sinabi ni Job na naked came I out of my mother's womb and naked shall I return to you. Meron po bang namatay na bitbit yung kanyang kayamanan?
Nadala niya kayo kayamanan. Siguro kahit nadali niya kayo kayamanan, kung sa impyerno naman siya pupunta, it's good for that. Meron ng verse sa Bible referring to Judas Iscariot. Hindi ko mahanap yung verse eh. Baka maalam mo, Brad. Ang sinabi doon na mas mabuti pang hindi siya nabuhay. Di ba? Kaysa yung nabuhay siya na alam naman natin yung nangyari sa kanya at syempre yung kanyang destination. So, we should be thankful to God. If we have blessings, kung ano man po yan, pagsubok man po yan, sakit man po yan, ano man pong bagay na yan, dapat pasalamatan natin sa Panginoon because all things work together for good. So, blessings without thanksgiving. And then, another thing is commitment without application. Kasi, mahilig tayo mag-verbalize. We verbalize our commitment. Iko-commit ko dyan. Magko-commit ako dyan. Magko-commit ako dyan. Maki-involve ako dyan. Makakasama ko dyan. And then later on, wala na bring out yung application. Kasi, mas madalas po, inaasa natin sa sarili natin kakayahan yung mga commitment natin na pinibigay sa church. At sinasabi ng Bible that we should commit our ways to God. Commit your ways unto God. Psalms 37, verse 5. So what's the use of commitment without application? What's the use of commitment? Kung hindi naman po natin na-apply, kung hindi naman po natin pinuput into action our commitment. Kasi, kung kaalaman at kaalaman lamang po, napakarami natin kaalaman. Diba? Kung knowledge lamang po sa Bible, napakarami na nating knowledge. Kung information lamang po sa Bible, napakarami na po nating alam na information about the Bible. Kung doktrina lamang po ang pag-uusapan, napakarami na nating alam na doktrina. Kasama mo ba yung tulong na binibigay ng mga application sa cellphone, sa tablet, sa computer? Dati pag may hahanapin, dati pag ako nag-aaral, nagre-review ako, gumagawa ako ng lesson outline, pag magtuturo ako, nagpapakahirap ako sa concordance. Iniisa-isa ko talaga yung sa concordance kung ano yung mga applicable na pwedeng gamitin doon sa lesson na nire-ready ko. Pero ngayon, isang click mo lang doon sa search, lalabas na lahat ng verse patungkol doon sa word na yun. Ang dali. Ngayon, hindi na mahirap maghanap ng mga verse. Hindi na rin mahirap magkaroon ng access sa Bible. Kasi, it's basic. Aminin man po natin hindi. Minsan ating Bible, pagkatapos ng Sunday, pinatabi na lamang natin. After ng service, uwi tayo, dadalhin natin, lalagay natin yung Bible sa isang lugar. Nababalikan lang natin pag a-attend na naman tayo ng service. Right? So, we should have commitment. Commitment but with application. So, yan po nangyayari, commitment without application. In 1 Timothy chapter 6, verse 20. Tingnan nga po natin yung verse. 1 Timothy 6:20. Sabi po rito, O Timothy, keep that which is committed to thy trust, avoiding profane and vain babblings, and opposition of science falsely so called.
See? So, commitment. And then in 1 Corinthians chapter 9, verse 17. 1 Corinthians 9:17. Tayo po rito. For if I do this thing willingly, I have a reward. But if against my will, a dispensation of the gospel is committed unto me. Actually, commitment po natin yun. Yung pagtuturo ng gospel. Pag-share ng salita ng Panginoon. Commitment po dapat natin yun. Kaya nga, sabi ng Apostle Paul, woe is me if I preach not the gospel. Kahit na ayaw ko sabi na Pero meron dispensation of the gospel that is committed unto me. So, tapos sinasabi ng Biblia, be ye doers of the word and not hearers only. Kaya nga, maganda na mag-organize po ulit ang BEM to come up with binigyan po kami ng blessing ni Pastor to help to come up with plans and programs, no? Actually, pati ngayong administration, plans and programs na yan, binigyan niya na ng blessing. So, we can have a better program when it comes to the things pertaining to our church. No? Yung mga activities na dapat gawin na napapabayaan before. Yung mga programs na dapat na ginagawa na napapabayaan before. Siguro we can also come up with a visitation program to visit those brethren who has a personal withdrawal from the church, no? With some kind of reason na sila pong nakakaalam, no? Or doon sa mga kapatiran natin na nagpapalamig, or doon sa mga kapatiran natin na hindi na nakaka-attend. Tapos, kailangan po natin yun. Yeah? Kailangan natin kumustahin. Kailangan natin silang, kasi, ano po ba tayo? Isang body tayo. We are one body. Pag alam natin na mayroong parte ng katawan na hindi nagpa-function, tayo na mismo, dadalhin na natin sa sarili natin sa hospital. Papacheck up na natin. Bakit? Hindi na nagpa-function itong utak ko. So, kailangan natin po ng mga ganong mga plans and programs, no? Na kailangan natin i-implement for strict implementation. Right? We should, it is about high time that we should work hand in hand and we should follow the instructions of God regarding soul winning, regarding Bible studies, regarding sharing the Word of God. Marami po tayong hindi na nagagawa. So, it's about high time na gawin na po natin. So, commitment without application. So, as Christians, we must commit our treaties. So, matalas kong sinishare. Ano po yung treaties po natin? We must commit first is our time. Kaya nga po yung na-share ko kanina, ng umaga, about the need of men in the ministry. The need of men in the ministry. Men who has the ability and also has the availability. Kasi kahit na po gaano kagaling ang isang tao, kahit na po gaano pa siya knowledgeable, kahusay, kung hindi naman siya available, it's good for nothing. So, we must commit our time. No? The ability, the availability, and then, kahit na gaano kagaling yan, kahit na gaano katalino yan, kahit na buong oras niya available,
naman siya humble, wala namang humility, it's also good for nothing. So, we need men who has the ability, who has the availability, and who has humility. Yan din kailangan natin sa ating population. Men with foundation. Sabi po natin, men with foundation, men that is firm, men that can withstand the pressure and the storm that's coming. Just like the wise men did, men with foundation. May pundasyon po siya, ang pundasyon niya, ang ating Panginoon sa Kristo. Ang pundasyon niya, ang katibayan ng kanyang pundasyon, ang katibayan ng kanyang pananampalataya ay nasa Bible, nasa ating Panginoon sa Kristo. Sabi ni Apostle Paul, according to the grace of God that's given unto me as a wise pastor builder, I have laid the foundation, and another buildeth thereon. But let every man take it how he buildeth thereupon. For other foundation can no man lay than that is laid, which is our Lord Jesus Christ. Which is Jesus Christ. So, we must commit our time, our talent, and our treasure. Kaya nga, dito, nag-discover po tayo. Dito, nalalaman natin. Kasi Brother JV, isa po yan sa schedule natin na mag-preach dito in the afternoon. Yeah? According kay Pastor. So, magtuturo rin siya, pero mag-start ka muna, Brad, siguro sa devotion. No? So, mag-start muna siya sa devotion. And then later on, no? Pwede na rin siya mag-preach in the afternoon dito. For as long as hindi pa nakikita ni Pastor yung need, no, na bumalik. Kasi nga, sa ngayon po kasi is hindi siya makapagbigay ng commitment, ng time frame, ng timeline kung hanggang kailan. Naintindihan naman po natin yan dahil alam naman po natin na mahirap yung kanyang pinagdadaanan. No? So, through process of time, maybe this thing will heal through the process of time. Or eventually, it will have a natural death. No? Pero, syempre, hindi po natin tinitignan yan as permanent because we believe na ang ating pastor is kailangan pa rin po siya sa iglesia. So, yan po yung ipag-pray po natin. Pag-pray po natin that it will be short-lived yung magiging sabbatical lang, yung kanyang magiging absence in the afternoon. No? So, we do not accept it as on a permanent basis. No? Temporary lang po yan. So, let's pray, no? Maging maayos ang lahat, no? Magkaroon ng healing, and then magkaroon po ng forgiveness. Kasi yun po yung kailangan natin sa church. No? Yung forgiveness. Meron na akong nabasang outline about the power of forgiving. Yan, the power of forgiving. So, the power of a forgiving church, actually. So, ang mga pointers sa po yun is forgive to restore a brother. Yan. Forgive so that your prayers are not hindered. Forgive so that you will not cause the Holy Spirit to sorrow, to grieve the Holy Spirit. You see? Forgive to restore a brother. Diba? Kasi, katulad ko lang nasabi ko kanina, hindi po tayo pwedeng mabuhay sa grudges. We cannot live in grudges and resentment.
Because it will just ruin our relationship with our fellow Christian, with our brethren. It will not just ruin our relationship, it will rob us of our joy. Basta nagsasaya tayo, tuwang-tuwa ka sa fellowship, nakita mo yung kapatiran mo na kinainisan mo, ay, dito na naman siya. Ma-offend na naman ako nito. Nag-anticipate ka na ngayon na ma-offend ka kasi nakita mo siya. Forgive. Forgive to restore a brother. Kung iyon lamang po yung paraan para ma-restore natin ang isang kapatid, ba't hindi po natin kayang ibigay? Apostle Paul would even tell the Corinthians that why not suffer yourself to be defrauded? Just for the sake na mapanatili yung pagkakaisa sa iglesia. Kaysa pupunta kayo sa korte, kaysa nag-aaway kayo, nagkakaroon kayo ng kaso, nagpapajudge kayo sa isang unbeliever. Sabi niya, why not suffer yourself to be defrauded? Hayaan mo na lang na ikaw yung malamangan. Hayaan mo na lang na ikaw yung magulangan. Tanggapin mo na lang. Pero siyempre, naturally, hindi po, ang hirap po gawin niya sa atin. Siyempre, nandun pa rin po tayo dun sa nandun pa rin po yung ating sinful nature. So, naturally, hindi po kaagad yun yung magiging reaction natin. Kaya, the initial reaction would always be resistance. Ay, hindi pwede yan! Hindi pwede yan. Pagkukulang yan, hindi maganda yung ginagawa niyan. Kasi, kaya nangyari, nagkakaroon ng miscommunication. Nagkakaroon ng misunderstanding. Dahil nagkaroon ng misunderstanding, nagkaroon ng communication gap. Dahil nagkaroon ng communication gap, nagkaroon ng non-fellowship. Ay, hindi na ako makipag-fellowship dyan. Kasi, mahirap po tanggapin eh. Dito po, hindi lang naman, siguro iba sa inyo experience, pero na-experience ko na rin minsan, ayaw bang pamayan ng Kristyano, okay lang eh. Naranasan ko na yan, ayaw makipagkamay, di ba okay lang eh. Sayang, malinis pa naman yung kamay ko. Nilagyan ko pa naman ng pawag ko. Kasi, hindi naman po maiwasan talaga natin. Bakit? Yan po yung ginagawa ni Satan. Yeah? Every opportunity, kaya sabi ng Bible, be sober, be vigilant, because your adversary, the devil, as a roaring lion, walketh about, iniikutan niya bawat isa, walketh about, seeking whom he may devour. Nakikita niya, ay ito, pwede ko naman ito, lapain ito, lalapain ko lang. So, kaya, kailangan it's time that we should apply that verse, be sober, be vigilant. So, forgive. If we forgive, our prayers also will not be hindered. But if we will not forgive and forget, our prayers are hindered. Sinasabi po ng Bible yan in Mark 11:25. Huh? And even in 1 Peter chapter 3, verses 8 to 12. Bakit nagkakaroon ng hindrances to our prayer? Because of unforgiveness. Hindi natin kayang patawad. Na para bang
money is that you have the monopoly of pain. You have the monopoly of hurt. Hindi lamang po kayo o hindi lamang po ikaw ang nakakaranas na masaktan or ma-defraud. Kasi, tutusin, kung ating pong pag-aaralan ng Biblia, napakaraming pong problema na nilabas yan tungkol sa church. Kaya po, may napaka-palad natin na meron na tayong tinitignan na example, diba? Para kung saan tayo ay matuto na kung ano mga dapat natin gawin. Just like the Corinthian church. And then the churches in Galatia. Ang problema. See? So, commitment without application. And then, worship without sacrifice. Worship without sacrifice. A worship to be accepted by God must be with sacrifice. And must be with a price. Just like what Abel did. Nag-offer siya sa Panginoon. Diba? At ang kanyang in-offer, ang kanyang inalay, ay mayroong pagbubuhos ng dugo. That's acceptable to him. Katulad po ng ginawa ni King David. Kung nag-offer siya sa Panginoon, gagawin niyang place of worship, a place of Arauna, na ino-offer na sa kanya for free. Binibigyan na sa kanya yun eh. Pero sabi niya, hindi. Babayaran ko yan. Sabi niya, because I will not offer anything that cost me nothing. Kasi, gano'n rin po yung ating paglilingkod po sa Panginoon. Gano'n rin po yung ating pong service sa Panginoon. It may be, we may look at it as some kind of sacrifice. Our church attendance, our church participation, our church involvement. We may look at it as some kind of sacrifice. Pero yun po kailangan. Worship without sacrifice. That's the problem of churches today. And then another thing is brotherhood without loyalty. Brotherhood without loyalty. Meaning, there is backbiting. There is backstabbing. Pero sinasabi po ng Bible, Hebrews 13:1, let brotherly love continue. Diba? And in Proverbs chapter 18, verse 19. Ano po ba yung sinasabi po doon? Proverbs chapter 18, verse 19. A brother, ito tingnan niyo po ito ito, nabasa ko ito kanina, kinalabutan ako. A brother offended is harder to be won than a strong city. See? Biblical po pala talaga. No? Pag na-offend mo ang isang kapatid, at talagang offend yan, mas mahirap pa yan na mawin mo ulit kaysa makonquer mo ang isang malakas na syudad.
Bawa ang Jericho, napakatindi ng Jericho. Kung hindi lang sa kapangyarihan ng Panginoon, hindi nila kaya i-conquer ang Jericho. Ang tataas na mga wall yan eh. At hindi lang matataas, makakapal. Na even ang pwedeng dumaan ng carriage dyan is nagsasalubungan pa. Ibig sabihin, napakataas ng wall, napakakapal ng wall, hindi basta-basta makukonquer yan. Pero, kaya i-conquer. Ngayon, sinasabi ng Biblia, pag na-offend mong isang kapatid, mas mahirap ang gawin niya kaysa sa isang malakas na siyudad. So, biblical. Napaka-biblical po pala niyan. Kaya nga nung nabasa ko yan, kinilabutan ako. Sabi ko, kailangan na pala mag-bonus dili na tayo. Ang hirap talaga maka-offend. Dahil ang hirap i-win back. Di ba? Yung na-offend natin na isang kapatid. Ang hirap na i-win back niya. It's like next to impossible. Dahil napakahirap din i-conquer ng isang city. A strong city ang binabanggit ng Bible. So, as much as possible, we must exercise, ano po yun? Yung to extend our patience. When it comes to dealing with our brethren. Kasi mahirap maka-offend. And then, hindi lamang yan. Marami pang sinasabi ang Biblia regarding that. Diba? 1 Peter chapter 3. Puntahan po natin 1 Peter chapter 3. Verse 8. Sabi ko rito, finally, be ye all of one mind, having compassion one of another, love as brethren, be pitiful, be courteous. See? Not rendering evil for evil, or railing for railing, but contrariwise blessing, knowing that ye are thereunto called, that ye should inherit a blessing. At tulad po ng nasabi ko po kanina ng umaga. Yung kapatid po natin sa pananampalataya, yung kapwa po natin Kristiyano. Whether we like it or not, makakasama po natin yan in eternity. Mas makakasama pa nga po natin yan isa sa mga manlahat sa buhay. Na hindi na-elect ng Panginoon, na hindi nabiyayaan ng kaligtasan. Pero ang kapatid po natin, the brethren sitting next to you, beside you, or on your back, tignan niyo na po. Kasi, whether you like it or not, makakasama natin in eternity. Lahat kasama ko lang kita in eternity. Namumuhi pa naman ako sa pagbubukaw. Paano yan? Di pagdating sa langit, anong gagawin ko? Hindi, wala nang, wala nang patlak yun. Wala nang katapusan yun. Kasama kita. Kaya ang gagawin ko ngayon? Makikipag-reconcile na ako sa iyo. Kasi, whether I like it or not, kasama kita eh. Baka po dito po sa lupa, parang practice na natin ito eh. Pagkakataon natin ito para kung ano yung gagawin natin sa langit, yun po yung pinapractice natin dito. Diba? So, you must have that compassion. No? Kaya nga, ano po dapat natin gawin? Diba? We must deal
properly, accordingly, sa mga patera ko na. Kasi, those things will destroy our church brotherhood without loyalty. And then, knowledge without character. And then, outside the man is wealth without honest work, pleasure without conscience, commerce without morality, and science without humanity. Kulit po, kahit na hindi ko na share yung devotion ko kanina. Gusto ko lang pong bigyan ng emphasis is the need for unity in this church. Nakita po natin how they are of one accord in prayer. They are of one accord in waiting for the spiritual power. So, nagtiwala sila, umasa sila, at nagkaisa sila doon sa pinangako ng Panginoon. Wala pa man yun, nagpakita na sila ng pagkakaisa. Kaya nga, from 120, initial number po ng membership nila, from 120, I don't know if lahat po ito is member, yung 120 na to. Nagkaroon po ng conversion, additional na 3,000. Nagkaroon na naman po ng conversion, additional na 5,000. And so on and so forth until na-reach nila not just Jerusalem, Judea, not just Samaria and Galilee, but beyond Israel. Kaya nga, nakarating sa atin dito. Sa Pilipinas, nakarating sa atin ang Asia. Diba? So, dahil sa ginawa nilang pagkakaisa, dahil sa ginawa nilang pagtutulungan, dahil sa pinakita nila that they are one accord in prayer, in waiting for the spiritual power, in consistency, in glorifying God, and in the ministry. Nagtagumpay po sila. See? So, yun po yung kailangan po natin sa ating iglesia. Yung pagkakaisa. Another example that I brought up this morning is about Nehemiah. Diba? When they are building the wall of Jerusalem, marami silang opposition na natanggap. Nandiyan pa yung thank you. Nandiyan po yung opposition ni Sanballat. Nandiyan yung opposition ni Tobiah. Nandiyan yung opposition ni Geshem. To the point na ang ginawa, hindi natin sila kayang sirain. Hindi natin sila kayang i-divide. Ang gawin natin, sumapit tayo sa kanila para masira natin sila. You see? So, from within, gusto pa rin silang sirain. Pero dahil po nagpakita ng pagkakaisa ang Israel, nagpakita ng pagkakaisa, ano po ginawa nila? While building the wall, they are also fighting. On their one hand, nagmamasilya, nagpapalitada. On their other hand, nakikipaglaban. Mababasa niyo po sa Bible. Pero, magkaroon po sila ng pagkakaisa. At ang hamon sa kanila is to rise up and build. Let us rise up and build. The same truth na kailangan po ng ating population niya. Let us rise up and build. And let us show unity. We should be of one accord now that we are facing difficulties in our church today. Kailangan po natin ng pagkakaisa, kailangan po natin ng pagtutulungan, kailangan po natin ng panalangin, diba? Kailangan po natin ng
presensya ng bawat isa, the presence of each member, na makita natin na magkakaisa tayo, natutulungan tayo. And then eventually, all things will be ironed out. Maayos po yan. And then, nasasabi po natin na nag-mature tayo one level. So, it's a process of maturity for our church. We are in the process of maturity. Kailangan makaya po natin ito at malagpasan po natin. With God's grace. Yan naman po yung with God's grace. Dahil lahat naman po ng bagay ay dahil sa biyaya ng Panginoon. Yan po yung acknowledge ni Apostle Paul. Yan po yung acknowledge ng mga Bible character that we can only do so much if we have the grace of God and if we depend on the grace of God. So, tayo po'y tumayo, tayo po'y manalangin, and may request Brother Jojo to lead us in the closing prayer. May practice po ba kaya? Okay?